SBM channel. Welcome back again to another tutorial. Kung paano nga ba gumawa ng intro sa ating mga video. Guys, napaka-importante na magkaroon tayo ng intro sa ating mga video para mas makilala at mas matandaan ng mga viewers natin ang ating channel. Guys, hindi ko na patatagalin. Punta na tayo sa cellphone ko at mag-screen recording na tayo. Guys, make sure na naka-download kayo ng intro maker sa Play Store. Ito siya guys. Ayan. So, open na natin. Dito, ayan, maraming pagpipilian na templates. Bahala na kayo kung ano yung gusto nyo. Ito yung ngayon, ito yung ginagamit ko guys. Ito na lang. So, dito sa baba guys, may nakalagay na text, title, sticker, music, and picture. So, ito guys. So i-click natin yung text. And then, i-click nyo yung check sa taas. Ayan. So, dito guys, marami kayong pagpipilian na layout. I-adjust natin para magkasya sa loob. Guys, bahala na kayo kung gusto nyong maging creative sa inyong intro. Kasi ako guys, simple lang talaga yung intro ko. And then dito guys, may nakalagay na animation. Ito, marami kayong pagpipilian dito. Ayan. So, ito na lang. Ayan guys. And then, i-adjust natin. And then, i-click nyo itong check. Ayan. So, i-adjust natin hanggang sa dulo. Ayan na siya guys. And dito may nakalagay na music. So, maglalagay tayo ng music. I-click lang nyo. Dito guys, marami kayong pagpipilian dito. Kung ano yung gusto nyong i-insert na music sa inyong intro. Ito na lang guys yung ginagamit ko. Ito. Guys, mayroong nakalagay dito, to avoid copyright issues and support the artist, we advise you to add the following credit. So guys, kailangan nyong i-copy paste ito sa inyong description box para hindi kayo makopyright ni YouTube. I-click nyo lang ang more at yan may lalabas and then copy. Ganyan lang guys. And then, i-click nyo itong plus sign para ma-add na siya sa inyong intro. Try natin. So, ayan. Okay na guys. I-click nyo ang check. So, ayan. Check na siya guys. So, i-click na natin itong check sa taas. Exporting video na. Automatically, nasa gallery na siya. So, guys, ganyan lang kadali kung paano gumawa ng intro sa ating mga video. So guys, sana may natutunan kayo ngayon sa aking tutorial at kung mayroon man, please like, share, comment, and click the subscribe button and hit the notification bell para ma-notify ka lagi kung may i-upload akong mga bagong video. Thank you for watching!